2021 and it's Father's Day. So, pupunta kami ngayon ng grocery para bumili ng mga handa namin mamaya. So, magdi-DIY Samgyupsal kami. And then, I'm with Diana and Papa Jan. So, yun na nga. Pagpunta namin doon sa grocery, I'll keep you updated. Bye! Yun na nga, nandito na kami sa grocery and ang una nating hahanapin is lettuce. Ang next natin kukunin is yung pang paste natin dun sa shabu-shabu natin sa soup. Okay guys, so wala silang paste para dun sa pot noodles natin. So ito na lang, bumili kami ng noodles. So bili rin tayo ng soju para Korean na Korean. Gawa rin tayo ng baby potatoes para sa side dish natin. So guys, ang next natin kukunin is yung cheese natin. So kumuha rin tayo guys ng kimchi, yung maliit lang kasi hindi naman lahat nagkikimchi sa bahay. So guys, yun na nga, kakatapos lang namin mag-grocery and bibili naman kami ng cake sa Goldilocks. So guys, ganito na lang yung natirang cake sa Goldilocks. Hey guys, so we just got home and papakita ko sa inyo yung mga binili namin sa grocery. Lettuce. And then meron ding noodles para sa shabu-shabu mamaya. Lemon. Salt. Kimchi. Noodles then soy sauce, sesame oil, barbecue sauce, may milk, meron din pickle side dish, garlic, and then meron din cheese at pamit niya parang lasa sauce yung pinang ko. And then meron yung pork and so first natin gagawin is sugasan natin tong pork and beef na nabili natin para make sure na malinis pag kinain natin siya. let me see.
slices niya, ikakat lang natin siya into 2 to 3 slices para pag niluto natin siya mamaya, mas madali siyang maluto. Okay guys, so yung nabili ko palang pork is bacon slice. Then yung isa naman, yung beef is takoyaki. So yun na nga guys, nakagawa na ako ng first layer. Lalagyan ko lang siya ng salt and pepper, and then mamaya lalagyan ko siya ng oyster sauce. So, tansyahin nyo na lang guys yung salt and pepper na lalagay nyo. Oyster pepper. So, after nito guys, ilalagay ko na siya sa freezer muna. Sa isang flavor na gagawin natin, ang mga kailangan is minced garlic, soy sauce, Mamacita's barbecue marinated, tsaka yung sesame oil, tsaka salt and pepper. So, pagkahalo-haloin lang natin, and then i-mix natin dun sa isang pork and beef na gagawin natin. Lagyan na natin siya dito. Okay guys, so ito na yung ating second flavor. Ang last na gagawin nating flavor is honey lemon marinated. So, ang kailangan lang natin is garlic, salt and pepper, sesame oil, and squeezed lemon and honey. Pinagsama ko na siya dito. So, i-mix lang natin, then ilagay natin dun sa pork or beef na paglalagyan natin. So, guys, ito na yung last na flavor ng homemade samgyupsal natin, yung honey lemon marinated. So, ilalagay ko muna siya sa ref, and then after nun, gagawin ko na yung baby potatoes. So, hintayin lang natin mag-caramelize yung sugar. Next naman natin gagawin is yung cheese natin. So, palalambutin or papamelt muna natin itong cheese. So, guys, ganito yung itsura ng cheese with milk. So, hintayin lang natin siyang lumapot ng konti. Yay! Ito yung setup namin, guys.